Na mga bato na mga guys. Ito na guys, pasimula na pa yung games guys, tingnan nyo lang. Simple lang aming buhay dito. Naglalaro kami sa tabing ilog. Wala naman kaming ibang gagawin dahil sa hirap ng buhay. Dito kami naglilibang pag wala kami ginagawang mga trabaho. Buti naman dito, pag dito kami naaalis yung mga problema namin. Kahit saglit naaaliw kami. Uy, diri ka oh, sabay ka nila diri oh. Mapaiwalay man ka. Yung mga dapat hindi pa namin iniisip na mga Wala problema sa guys, yung parkour lang mga guys. ay nakakalimutan namin. Sa ganda ng tanawin dito, talagang malilimutan mo ang iyong mga problema. Dahil sa ganda ng ilog, sa lamig ng tubig dito, talagang masisiyahan ka. Ayan na nga, may aking mga pinsan, kapatid. Sadyang nasisiyahan talaga sila pag pumupunta kami dito. Dahil nga, sa ganda ng lugar, siguradong mag-i-enjoy sino man na pupunta dito. Malinis ang tubig, sariwang hangin, maraming ibon, mga puno, at iba pang mga halaman nandito. Minsan, nanguhuli kami ng isda dito. Sinubukan namin makahuli ka sa Lagas ka punta sa guys. ng mga isda. Wala kasi kaming gamit para panghuli. Kaya hindi rin kami nakahuli ng isda. Kaya ito, palakad-lakad sa tabi ng ilog, baka sakaling may makita kami mga pagkain na aming makikita. Mga bunga ng punong kahoy, aakitin namin yan, kakainin namin. Masustansya kasi ang mga puno dito, ang mga prutas. Makakita kami ng mga iba-ibang prutas dahil dito walang magagalit. Kahit umakit ka dyan, okay lang. Hindi po kasi madamot ang mga tao dito. Sadyang kusang namimigay. Parang tinanim ba ang puno na para sa lahat. Tulad nitong mais na to. Kaso, ayan, kakaunti lang kasi hindi na namin pinapakialaman dahil hindi pa po pwede. Ang ganda rito, malamig. Nara mo kami boy-boy guys, oh, mapangya ko mga po. Nakaka-relax. Hindi tulad sa syudad. Parkour ka po ng isa guys. Magulo, mausok. Iwanang doon namin kakasama. Nagka-parkour pa sila. Na walang halong usok dahil malayo po ito sa mga kalsada. Ang sarap talaga dito. Sadyang hindi ko makakalimutan ang lugar na to.
pag may pagkakataon, babalik-balikan ko itong lugar na to. Dahil sa konting oras na nandito kami, ang saya-saya namin. Para bang walang katapusan ang kaligayahan na aming nararamdaman. Ayan, malinis na yun. Pwede mong inumin. Yun mga guys. Mga padong mga guys. Naiwan na kasi ang dalawa. Kasama ang aking pamilya, lolo at lola. Naiwan ang dalawa guys. Unahan. Ang tita ko, tito. Kasama kami mga tito. Sarap kasi dito ang Okay nagkabay. guys, puta ang laking bato guys. Kapit mo na aking bellboard. At saka hindi masyadong malalim, hindi delikado sa maliit na bata kasi mababaw lang. Ayan, ang sarap talaga maligo dito. Ang ganda ng lugar, tahimik. Tsaka ang maririnig mo yung agos lang ng tubig na dumadaloy sa ilog na to. Simple lang aking pangarap. Maging maayos lang ang aming buhay. Makakain 3 beses sa isang araw. Yan. Sana ay matutupad ang muntik kong pangarap. Yan. Ang aking lolo, mahina at mahina na talaga. Dito na dati, nakipaglaro pa sa amin at ngayon wala na. Ayan ang aming mga baon na aming inaambag-ambagan para makabili nang may makain din kami pag pumunta dito. Sa ganda ng lugar kasi